kayo siyempre sa nagkakalimwakan ng Elias. Mohon di Romao, kaya walang pilihan ng mga Sohroku. El Karusian na yung kanilang Panginoon ng Tumaw. Siyempre, patuwal kami po yang ay isang matawag na doon sa akin sa kasyanan. Ibang tawala ko kabeste, mamanyalan ng napakalimutin mo, may nagsasalong yang ay kulukulo-kulo na malaglag, pangit na wawal. Isigan ng kacang-kacang nga, ayun man, doon man, nan-man ka doon man. Kailangan, kung kaksasan, John Kawin mo siya, sumula Joseph, nabili niya siya, we are turning in mga Solomon, kapag pagod na ba. Feeling for Elias. Bersama Michael. Margie, Robert, Joshua. Kami napapanin kami morning, ibigay na namin Pektua, silbi ang mga sustansya. Sekarang kita masih bilang pada sampai rumah itu dia membuat sampai kedua itu bisa dipasang. Dalam hal itu